Welcome back mga ka-studio to another mukbang. And for today's episode, I'm gonna be doing a solo mukbang. Today's menu, I have paldo jjajangmyeon, a Korean instant noodles, at sinamahan ko po ng kimchi at lechon kawali. Meron ako ditong mang tomi na sausawan at saka dito sa ilalim meron pong suka na merong sili at saka white onions. Ayan, meron din po ako ditong drinks. Ayan. Oops. Wow. Ang dami nito. Yan. Itatabi ko muna ito mga ka-studio. Yan. Pray muna ako. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord. Yan, hindi ko na po patatagalin mga ka-studio. It's gonna be my first time to taste this jjajangmyeon. Pero bago ko po yan tikman, ito po muna ang kakainin ko. Yan po, lechon kawali. Kain tayo mga ka-studio. Sarap. Sausaw natin. Lagyan ko po ng kimchi. Crispy po. Juicy sa ilalim. Masarap niyo pong isawsaw sa mang tomi or dito sa kuan. Kuan ito po kanang suka na mayroong sili. Lagyan ko ng kimchi. Ouch! One big bite. Tikman ko na po ito mga ka-studio. First time ko po yung kumain nito. Tingnan natin kung anong lasa. Yan.
Actually, hindi po talaga ako marunong gumamit ng chopstick, pero I will try my best. Ouch. Yung lasa niya po, manamis-namis na medyo mapait kunti. Pero sa akin po, sa mga nakatry nito po, comment down below. Yan. Oops. Try ko lagyan ng kimchi. Ang laki po ng plato ko. Yan. Meron po siyang meat. Meron siyang meat. At saka meron din pong green peas. Yan po kung nakikita nyo po. Palaban at pagtinidor mga kastudyo. Ubusin ko na po. Meron na po siyang mga lamas din po. May mga gulay din po pala, oh. Pero tagubkub kayo eh. Thank you, hubby, for cooking ito.
sauce. Ginawa kong sauce yung kuan. Mga tomo. Inom tayo. Shout out po muna ako mga ka-studio. Shout out Rosemary Nay, Chris Gonzaga from Rolling Hills, Quezon City, Roy Orlan Cerniro, Kamkam Unayram from Boracay, Irene Karim Angkil from Montalban, Rizal, Marie Shine Malantik Lagarto, Vince Sibricos, Marlo T. Mirano, Katrina Ray de la Cueva, Narty Pham from Camotes Island, James Carwin Kadag, Erica Jane Olamo Torion from Bohol, Princess Eliazo Villanueva, at Ronilda de la Cruz from Puerto Galera. Yan, hanggang dito na lang po mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod po na video. Bye-bye!